langit guys. Alam niyo kung paano pumunta ng langit? Ganito lang yan, tingnan mo. Pupunta agad ang langit. Guys, dito kami sa may SLEX. Ayan o, sa Shell. Tanga na, nakakita ako ng mga car meet. Ayan o, lupit niyan, Brad. Hey! Yung mga kotse, mga Honda. Tara sa Evo. Ayan, Honda Jazz. Car meet, alright. Maganda. Hey. May EV yung mga Honda, no? Car meet. Ayan, mga angas. Ano? Naka-Porsche lang, tapos turbo. Sa mga turbo. Sir, may $1 million question tayo. Magkano na po ang nagastos mo? Market value? Eh, kasama po. Sabang million. 7 million. Sir, maraming salamat po. Sir, thank you po. Maraming salamat po. Sir, huli. Okay lang. Huli. Okay. 3, 2, 1. Yeah, 7 million na gastos. Huli! Sir, pasensya ako po. Maraming salamat. Ayun yung order. Ito yung order. kulay lang, parang ano to, bronze na. Alam ba pinagkait? Ano, meron dyan, Diba? Punta ka na ng langit. Nandito lang ako, saglit lang. Diba? Ano ba ako? Joel! Joel! Ikaw na lang yung mga... Boss! Boses na lang, boss! Boses na lang! Yung langit. Diba? Dali na pumunta ng langit. Ayan guys, ah. Langit. 6 times na kayo nagpunta ng jowa mo. Ayan guys. Diba? Ngayon pumunta ng langit guys. Yung langit guys, ah. Dito lang sa SLEX, makakapunta ka na ng langit. Every Saturday yan. Ayan guys, sa langit. Langit yan guys. Ngayon lang pumunta ng langit guys. Langit yan guys. Oh, grabe, sarap dito. Honda lovers.